Welcome back guys! Sa tutorial na ito, papakita ko sa inyo kung paano mag-activate ng join button. So pag monetize na po yung channel nyo sa YouTube, ay pwede nyo na po i-activate yung join button nyo po. So punta na tayo sa YT Studio nyo, YouTube Studio. Then punta po tayo sa monetization. Now kung qualified na po kayo, yan, lalabas po yung membership na option po doon sa monetization tab. So punta lang tayo sa memberships. Ayan. So meron po siyang steps. So hanggang step 4 po siya. So punta tayo sa membership, then i-click lang po natin yung start. So once na-click po natin yung start, may tutorial din po siya dito po sa right side. So pipili lang po kayo. Na pag dito na po tayo, meron po siyang option like low level, may medium level, then meron din siyang high level. So iba-iba po yung price level niya as per yung mga ina-avail po ng ating mga members. So meron pong pinakamababa, yung tama lang hanggang sa highest price po ng level of membership po. So marami po siyang option. Yan, pwede po din kayo manood ng tutorial. Meron din siya sa community tab. So pipili lang po kayo. Now gagawa na po tayo ng level number 1. So ito po yung pinakaunang level. So lagyan nyo lang po ng name. Yan, kahit anong name pwede nyo pong ilagay para sa YouTube membership nyo. Like sample lang po ito, Dion Supporter. Then pipili po kayo ng price. So meron na pong price doon. Yan, meron pong sinasuggest si YT kung anong price yung pwede nyo pong gamitin. So para sa akin, pipiliin ko po yung 49. Yan po yung popular na pinakamababang price. Then maglagay lang po kayo ng title. So yung title po niyan is yun po yung mga option ng mga perks nyo for the membership po. Now once na fill up nyo na po yan lahat, yan, lalabas po dito yung kung ano yung mga sinulat nyo po, kung ano po yung ma-avail ng mga members nyo, ano po yung mga options. Like sa akin po, yung ginawa ko is naglagay po ako ng name na Dion's Team. Yan, meron po siyang option dito. Then gumawa na rin po ako ng badges. Yung badges po, yan po yung mag-a-appear sa right side po ng mga name ng mga YouTube channel nyo po pag sumasali po kayo sa chat box. Yan. Yung mga badge naman po, para gamitin po yan. Yan. Para gumawa po niyan is gawa po kayo ng mga image, then siguraduhin nyo lang po na yung ratio niya is 1:1. Yan. Yan na po yung mga badges ko. Yung badges na po yan is nagbabago po yan for new member, first month, second month, and third month. Yan, nagbabago po yan kung ilang months na po kayo na member ng isang YouTube channel. So ito po yung second level ko naman. Ito po yung Dion's Team Plus. So yan, yung pinili kong price is 199. So nasa sa inyo na po kung anong price yung gusto nyo pong gawin. Yan, Dion, yung second level ko naman is Dion's Team Plus. Then yung highest level ko naman is Dion Super Sponsor. Yan, pipili, may mga suggestion na po si YT kung anong price. So pwede nyo pong piliin yun or gawa po kayo ng panibagong price. Yan, mag-add lang po kayo kung anong option nyo, like yung mga tutorial, mga video creation. Yan, kayo na po yung bahalang maggagawa or mag-create po kung ano po yung mga ma-avail na mga members nyo. Depende po yan sa level. Like yung level 1, i-flex nyo po yun sa live stream nyo. Yung level 2, support po sa Premiere. Yung sa level 3, pwede nyo silang i-play all. Yan, depende po sa inyo kung ano po yung mga options na gusto nyo pong gawin. Yan, pwede din po mag-add ng level. Yung level po is nasa inyo na po yan kung ilang level yung gusto nyo pong gamitin. Yan, para sa akin as of now, 3 lang po yung ginawa ko. Yan, Dion's Team, Dion's Team Plus, saka Dion Super Sponsor. Yan, so bawat level pataas po ng pataas yung price kasi mas marami na po ma-avail yung mga members nyo. Yan, mas marami na po silang ma-avail sa YT channel nyo. Yan na po. Yan po yung sa akin ngayon. So 3 lang po muna yung gagawin ko. Yan, papakita ko lang sa inyo. Sample lang po to. So, pero nasa sa inyo pa rin po kung paano nyo po gawin yon. So, tapos na po ako dito sa step 1. Pero yung step 1 po is i-review pa yan ni YT.
So, mag-wait lang po kayo. Once nag-email na po si YT na approve na, doon lang po matatapos yung step 1. So, now punta tayo sa step 2. Yung step 2 naman is upload badges and emoji. So, meron na pong default na badges po si YT. Pero sa akin, gumawa po ako ng sarili kong badges. Yung badges na po yan, nabanggit ko na po kanina lang is mag-a-appear po yan sa right side po ng name ng YT channel na makikita doon sa chat box. So, pwede nyo po yan baguhin, pwede kayong gumawa, download po kayo. So, nagbabago po yan, may 1 month, 2 months, may 6 months, 12 months, tsaka 24 months. So, sa katagalan ng members nyo is nagbabago po yan. So, papakita ko lang yung sample na ginawa ko sa badges. Yan, nag-download lang po ako ng mga images. Yan, papakita ko sa inyo yung images na dinownload ko. Yan, ito na po yung mga badges na dinownload ko at ginawa. Basta make sure nyo lang po na yung aspect ratio nya is 1:1. Kasi po, pag hindi po siya 1:1, hindi po siya tatanggapin ni YT or magiging hindi visible po yung mga badges nyo. So, make sure na clear. Aspect ratio is 1:1. Yan. At huwag masyadong malaki po kasi may limit po yung size ng badges. Yan, makikita nyo naman po. Support formats, yan, marami po. Na pagkatapos po ng badges and emoji, yan, pwede na po din kayong pumunta ng step 3. So, step 3 is yung announcement naman. Yan. So, sa step na to is mag-upload po kayo ng videos. Yan, mag-upload lang po kayo ng videos. Yan, meron pong tutorial video ulit sa taas. So, pwede nyo po yan i-follow para magka-idea po kayo. Now, ngayon, i-click ko na po tong upload unlisted video. Yan, i-click ko po to. Once na-click ko po tong upload unlisted video, pag na-click ko po yan, gagawa po kayo ng welcome videos nyo. Yan, i-invite nyo po yung mga nag-attend po ng live stream nyo na mag-join sa membership nyo. So, welcome video po yon. Gawa po kayo ng video na may mga instruction, ano yung ma-avail ng mga members nyo, ano yung mga perks, yan. Yan, nakakatulong po yan. Pero, yung video na yon is i-unlisted nyo po muna. Unlisted nyo po muna hanggat hindi pa na-approve yung step 1. Now, yung sa step 4 naman is magpo-post kayo ng post sa community tab. Yeah, mostly ito po ay sa community tab. Magpo-post po kayo ng pa-welcome sa mga members nyo. Yan. Papakita ko po sa inyo. Now, sa community tab, yan, makikita nyo po, members only. Yan, nag-post po ako ng, pag ginamit nyo po yung members only, mag-notify lang po yun dun sa mga members nyo. Yan, all channel members. So, yung mga members nyo lang po yung makakakita ng post nyo na yan. So, magandang option po to kasi nagbibigay po siya ng notification sa mga members nyo at sila lang po yung pwede makakita ng mga post nyo pag sinelect nyo po yung members only instead na mag-post kayo ng public. Yan, magbibigay po ako ng sample. Yan, announcement. Yan po yung ginawa ko. Announcement will come soon. Once we started the membership, yan. So, makikita nyo po sa taas, meron po siyang all channel members. Na, yan po yung lalabas, members only. So, yan po yung option niya. Yan. Pwede ko po itong i-cancel. Example lang naman po to. Yan, pwede ko po siyang i-cancel or i-post. And pag na-post na po yan, lalabas po siya is members only. Now, lahat ng mga nag-join sa membership nyo is makaka-receive po sila ng notification. So, very effective way po siya. Kung meron kayong mga announcement, makikita at makikita talaga ng mga members nyo. And click ko lang po yung done. Now, after po ng done, so step 4 is done na po, step 3 is done, step 2 is done. Now, yung step 1 na lang po yung hihintayin natin. So, nakalagay doon is in review pa. So, kung ano po yung mga level na nilagay nyo, level and perks, i-review po yan ni YT. So, make sure na nagpa-follow po yun sa guideline. Hindi naman strict si YT nun. Basta make sure na nag-follow po siya sa guideline ni YouTube. Now, nakikita nyo po sa right side, 92% pa lang po.
Now, once nag-email na po si Lolo na approve na po yung join button nyo, once nag-email na po si YT na approve na po yung join button nyo, yan. Lalabas po yan yung done, tsaka magwa 100% complete na po yan. Yan. Yan po yung step na ginawa ko nung inactivate ko po yung join button ko. Yan po. Yan. So, yan, papakita ko ngayon na approve na po siya. Yan, approve na po siya. So, lalabas na po siya is 100%. Yan. So, done. Yung step 1, 2, 3, and 4, yan. Approve na po siya and done. So, 100% complete. So, i-click ko na lang po yung turn on. Ito po yung email na natanggap ko po. Congratulations, you're one step closer to launching memberships on your channel. Yan. Yan. So, i-click ko na po yung turn on. Ito po yung email. Yan. I-click ko na po yung turn on. A join button will, yan. Basahin nyo lang po. Yan. Switch your announcement video to public. Then to members. Get ready to start delivering the perks you promise. So once nabasa mo na po lahat yan, kiklik mo lang yung turn on. Yan, turn on na po. So get more out of membership. So ito na po yung lalabas nyo. Yan. So tapos na po to. Talk about membership. Yan. So kiklik ko lang. Pwede ko na po to i-click as mark as done. So ito po yung mga badges. Yan. Yung badges saka emojis, ginawa ko din po yun. Nag-download lang po ako. Gumawa ko ng emojis ko. Yan. Make sure lang na yung aspect ratio niya is 1:1. Yan. Mark as done ko na po to dahil tapos na siya. Yan. Expand. Yan, okay na po. So, pupunta na po ako sa channel ko. Once na-complete nyo na po yung lahat, yan, sa YouTube channel nyo po is may lalabas na po na join. Yan, may lalabas na po na join. Yan, pag i-click mo yung join, may mga lalabas na po yung payment. Yan, meron po siyang like 5 dirham per month or 49 pesos per month. Ito po yung ginawa ko. Yan na po yung mga badges. Yan yung Dion Team Plus is 15 dirham per month or nasa more or less mga 199 or 150 per month. Philippine peso. Then Dion Super Sponsor yan. Lalabas po yan yung mga sinulat nyo po na perks. Yung mga promise nyo po. Yan po yung mga giveaways nyo sa mga members nyo. Yan eh. Join Dion's team. Exclusive live stream every month. Yan. May mga tips. Yan po yung mga nilagay ko po doon. Sample lang po yan. Sample lang po. Yan po yung sample ng aking mga perks. So make sure nyo po na yung mga perks nyo po na nakapromise is gagawin nyo din po yan. Yan. Kung ano man yung sinulat nyo doon po is gagawin nyo po yan at ibibigay nyo po yan sa members nyo. Kasi every month nag-renew po sila.